What's up, guys? What's up, yo? Welcome back to our channel! Today, gagawa tayo ng another video and it's all about Ice cream! yes, ice cream kasi sobrang init na panahon. Anong flavor ang gagawin natin? Milo Milo flavor! and cookies and cream. Cookies and cream! Suruhan na natin! Let's go! Ilalagay yung ice doon sa palanggana kung saan kayo magmi-mix ng mga ingredients. Importante dito dapat malamig siya. Guys, first is bubuksan natin yan. Then, lalagyan natin dito. Mag-ingat sa paggamit ng gunting! Magpatulong sa mas matanda! So guys, dapat chilled siya, no? Chilled yung Nestle cream natin. Second mo. Basta sa tatlong all-purpose cream na to, ilang liters na to? Higit na siya ng 1.5. Sayang kasi yung matitira sa sa karton. Kaya kailangan natin siyang gain. Gain at, like this. So hard speaking to Gawa. Tignan nyo guys, kung ano yung itsura. Ayun, ito. Ayan. Wow! So, ganyan na karami yung 3 all-purpose cream. Tapos may konting tira, isinama na rin namin para syempre hindi sayang. Next is i-whip natin siya. okay, gamit ang, ano ba tawag dyan? Whipper. Gamit ang electric beater. Okay, let's do it. So, siya na yung gagawa. So, i-max ko na siya. And, Ilang minutes yan? 10 minutes. So, guys. 10 minutes, guys. A few moments later. 10 minutes. Tanggal siya, guys. Natanggal. Kuya, kamusta naman yung ginagawa nyo? Tatanggal ulit. Oh, yes, assist. Ito na tayo paglalagay. Set aside muna natin ng konti yung mabit na cream. So ngayon, yung gagawin natin, bubuksan natin itong mga butata. Galing kay Mayo. Joke lang. So guys, ganyan yung proper na pagbukas kung may ganyan kayo sa bahay. Okay, so ang gagawin natin, talagyan natin siya dito. Go! Gradually lang yan. Minutes later.
flavor kanina. So, kaya. Ayan, edit namin siya. Ito na. So, maglalagay na tayo ng flavor. Milo, at saka Oreo. Next is maglalagay tayo dito for Milo. Affordable lang to sa tindahan. Ito na tayo taga-video. So, ito yung para sa Milo, yun yung para sa cookies and cream. Hindi ko alam kung tama yung process, pero sa huli, ice cream din naman to. So, lalagyan na natin dito yung Milo. Lalagyan natin lahat ng Milo. Ginagawa mo! Mamaya ko na ulit mga marshmallow. Oreo, guys. So, syempre, lalagyan natin ng konting color. Cookies and cream with chocolate syrup. This time, ito namang isa. Nalagyan din siya ng chocolate syrup. Wow! Kung wala kayo ng chocolate syrup, chocolate na lang. Tapos ito namin yun. 3, 2, 2, 1! Ayan yung kinaya guys nung ating improvised divider. Okay na rin. Not bad. Milo! cookies and cream. Thank you for watching! Please like, Share and subscribe for more videos. Peace out.